Uh, magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa ating mahal na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa sa mga paungunahin layunin ng Department of Agriculture ay gawing profitable or bankable ang pagsasaka. Ang utos po ng ating Pangulo ay siguraduhin bawat, ang bawat pawis at hirap ng ating mga bayaning magsasaka ay masuklian ng tama at marangal. Ngayon po, ikinagagalak naming ihatid sa inyo ang nabuo naming plano upang maging makatotohanan ang pangarap na ito. Sa loob ng maraming linggo, nakikipagtulungan ang aking mga ang aking opisina sa mga ahensya ng Department of Agriculture, kabilang na ang NIA, Philmec, PhilRice, BSWM, ATI, PCIC at BPI para sa Rice Convergence Program. Ang programang ito ay sama-samang hakbang ng Tungo sa layuning pata pataasin ang produksyon ng palay, maibaba ang presyo ng bigas sa merkado, at magandahin ang kita ng ating mga magsasaka. Ang nangyari dito ay sa kasagsagan ng bagyong Karina, nakuha namin ang huling piraso upang makompleto ang programa. Sa kasagsagan ng malakas na ulan at pagbaha, nakipagpulong sa akin si direktor Ram Antonio at si kasama niya si Ralen Dadero at pumunta sila sa bahay ko no sila ay mga taga Development Bank of the Philippines upang magbahagi ng idea nila na magsusulong ng mission namin sa DA <clears throat> hindi po kami nagtatubili agad naming pinulong ang mga opisyal ng DA at sino man ang masusing pagplano para sa programa. Ito din ay inaprubahan ni Tita Naida Angpin, ang presidente ng PPI. Nabanggit ko ito kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa isang cabinet meeting sa Malacanang kung saan buong puso niyang sinuportahan. Sa kanyang basbas, pinatatag namin ang bawat aspeto ng programa upang tiyakin ito ay handa at handa nang ipatupad. Ngayon po, ang programang ito ay tinatawag natin Agri Puhunat at Pangtawid Program. Ang programang ito ay bibigyan ng credit ang lahat ng pangailangan ninyo mula sa soil preparation, mga binhi, direct seeders, fertilizer, at pesticides hanggang sa hauling ng inyong mga produkto patungo sa mga dryers at rice mills. Kapag naging matagumpay ang programa, pangarap natin, ang palakihin, ang halaga ng agripuhunan upang kayo po ay makapagpatayo at hindi na aasa sa mga ayuda o mga nagpa-5-6. Nais natin makita ang ating mga magsasaka na umangat sa pamamagitan ng sariling pagsisikap kasama ang suporta ng pamahalaan. Ang hiling po namin sa inyong, buong, sa inyong lahat ay ang buong kooperasyon at suporta sa programang ito. Sa hinaharap target po natin makinabang ang 1.2 million farmers o magsasaka na nasa irrigated areas. At dahil patuloy ang ating pag irrigate ng mga sakahan, siguradong mas marami pang matutulungan ng programang ito. Malaki po ang aking tiwala o aming tiwala na ang programa ito ay game changer sa agrikultura. Matutulungan lang tayo para sa mas Magtulungan lang po tayo para sa masaganang bagong Pilipinas. Masaraming salamat po. Maraming salamat po, Secretary Laurel. Uh, at this juncture, uh, para sa ceremonial launching ng Agri Puhunat at Pangtawid Program, narito po ang pang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sasamaan siya ng Pangulo ng Planters Products Incorporated at, Development at Pangulo ng Development Bank of the Philippines.